Welcome to Spicy Vlog! Nandito. I'm Vin. Bali, ito ang first vlog namin mag-asawa. Opo. So, yung mga gustong mapanood kung anong buhay namin as couples here sa Saudi Arabia, panoorin yung vlog namin. So, regarding with this, ang topic namin ngayon is ano ang do's and don'ts dito sa bansang ito. At the same time, may mga 4 questions kami na sasagutin para sa inyo. Okay. Anong first tip mo sa do's and don'ts? First step, kung balak nyo mag-work dito sa Saudi Arabia, Yes. unang-una, palagi nyo dapat dala ang iyong ikama. Ano ba yung ikama? Sa mga viewers natin na hindi nakakaalam. Ang ikama, yan ang tinatawag na Residence Identification Card o na papel yan, na ID. Na dapat palagi nyo dala. Kasi pagka nasita kayo na hindi dala yan, ay malaking problema yan para sa iyo. At yan din usually ang ginagamit. Pagka hinanapan kayo ng ID, pupunta kayo sa mga bangko o kung saan man, yan ang unang hahanapin. Hindi nyo kailangan i-presenta ang inyong work ID. Ang kailangan yung ikama. Hindi yan tulad sa atin na kailangan mong mag-present ng 3 identification card o ano. Dito, yan lang. Ikama lang. Okay na. Minsan nakaka-confuse eh. Oo. Gumagawa niya yata. Eventually. Meron niya yata. Kaya nga lang, syempre, it will take time sa Pilipinas. What if, kung wala pa silang ikama, anong dapat nilang gawin? Kung wala pa kayong ikama, kailangan kausapin niyo ang iyong kapala. Sponsor. Na pinasukan ninyo kung saan kayo nagtatrabaho para ayusin ang inyong ikama. Pero usually naman, once na dumating sila, automatic na yun, aayusin na kaagad ang ikama nila. Pero if in case, tentatively, pwedeng dalhin yung passport nyo. Pwede Kasi ang passport. it will serve as your identification card. Or, sometimes, pwede rin yung letter from the company na nagsasabi na nag-work sila doon, pero hanggat maaari, may contact number ng taong pinagtatrabaho ninyo para if in case may tatawagan ng police or whatever, may matatawagan silang tao. Ngayon, kung bago kayo at mas mainam na huwag na lang muna kayong masyadong lumabas. Mainam sa bahay na lang muna For the meantime, pwede kayo siguro medyo malapit lang. Pero yung lalayo kayo, pupunta kayo ng Balad, pupunta kayo ng mga malalayong lugar. hanggat maaari, iwasan muna nila. Diba? Para wala ring hassle. Diba? Safe. Mas safe. Mas safe. Another tip, nung pumunta ako ito noong 2002, actually, very restricted ang mga babae when it comes to dressing. During those times, nag-work kami ng abaya. Yeah. Yung black clothing ng babae na wini-wear namin yung kapag lalabas kami. Pagkatapos, aside from that, nag-wear din kami ng tarha or scarf to cover our hair. Kasi since this is an Islamic country, so you have to respect talaga na hanggat maaari, maayos yung pananamit mo. Pero in the year 2018, yung Gulf News, naglabas ng news na ang mga babae, hanggat maaari, they can wear any kind of clothing of their choice as well as modestly silang magdamit. Oo. Kaya marami na rin ako nakikita ng mga babae na yung naka-jeans, naka-polo shirt, mga ganyan. Na hindi na nag-wear ng abaya. Bali, kumbaga, as long as respectful at saka decent yung clothing na babae, okay na siya. So, kahit pa paano, nagiging lenient sila na hindi ganong ka-strict sa mga babae. Yeah. Diba? Which is good for us. Maganda. It's malaking improvement dito sa Saudi Arabia compared before. Na talagang minsan pati mata nakatakip. Kasi nga, it's their culture. And ganun talaga kapag may kultura, sa isang bansa, kailangan mo respetuhin. Kasi nandito ka. Tulad nga ng sabi noon, when you're in Rome, do what the Romans do. Yes, well said. Kaya nandito kayo sa Saudi, do what the Saudis do. Yes, definitely. Kung susunod sila, wala lang mawawala. Para lang naman sa kaligtasan mo. Yes. Anong pwede pang another tip na pwede may ibigay sa kanila? Meron kasing segregation sa lalaki at sa babae. Palagi yan. In most of the mga lugar, may segregation ng babae at lalaki. Kung lalaki ka, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok sa mga lugar na mayroong babae. Tulad ng restaurant. Okay. Paano nga pala ang setup dito sa restaurants? Pag restaurant, usually meron yung may 2 entrance yan. Isang for male, single ang nakasulat doon sa gate. Ano pa yung isa? Family. Family. Kasi yun yung, kung male ka at kasama mo ang yung pamilya, syempre doon kayo sa family section. Kasi doon mo makikita yung mga mag-asawa, mga babae na
sa lugar na yun. Minsan sa taas o basta separate ano sila. Halimbawa, bachelorette. So, since single sila, pupunta sila dun sa single na section. Hindi. Kung babae ka, automatic na yun. Sa family section ka. Hindi, yung single, para lang sa mga lalaki yan. Hindi pwede pumasok ang babae. Okay. Ano na yun? Sa restaurants lang? Ang segregation? Actually, marami yan. Pero minsan, meron din sa mga bank counters. Bank counter. So, pero I think sa remittances. Sa remittances, Paano naman yung sa magkasama remittances? yan. Pero syempre, hiwalay ang linya ng babae sa lalaki. Pero magkasama silang papasok sa loob ng syempre naman. wala nang separation yun. Yun nga lang, ang linya ang Separated. Linya ang separated. But one lane for the female at saka one lane for the male. At saka usually yan, ang inuuna palagi ang mga babae. Actually. Kahit na kanina ka pa nakatayo dyan, may mga isang oras ka nang nakatayo, at may biglang pumasok na babae, tiis ka na lang, tayo mo siyang matapos. Actually nga, minsan nga, there was a time na pumunta ko ng bangko, ang haba-haba ng pila ng mga lalaki, talagang sobrang haba. Sabi ko, pati kang bata kang haba naman ng pila. Pagkatapos, nung pagpasok ko, ako lang pala nag-iisang babae. Ay, pagkakataon ko na to. Ibig sabihin mauna ako, yung tingin sa akin ng mga lalaki, grabe yun. Parang gusto kong patayin. Pagka na may dumating na mainis kasi almost how many hours na nag-aantay yung mga napakahaba lalaki. ng pila minsan, lalo na noon. Noon, talagang after sahod, automatic na yan, papaalam na yung mga empleyado niya. Tama. Sir, punta mo na akong bangko, papadala lang. Okay, sige, alis ka. So, alis ka minsan, more than 1 hour minsan. Lalo na pagka mga lalo na pagka yung mga off na, yung mga uwian na. Off time na. Off time na. Tapos yan, ang pila nyo siguro aabot ka ng 1 o 2 oras na nakatayo. Imagine mo yun. Tapos biglang may darating na babae na 1 minute. Tapos bayad na. Pero at least ngayon, mas madali nang makapagpadala, hindi na tulad noon. Actually, kasi may ATM na. Pwede ka na. Pwede ka na kahit sa phone mo, pwede ka na magpadala. Hindi na ganun kahirap, unlike before, compared before. Dati, napakahaba talaga. Totoo yan, I agree with you talaga. Ngayon, meron din tayo na pinagbabawal na what they call PDA. Ano ba ibig sabihin ng PDA? Yung public display of affection. Yeah, bawal din dito. Kahit mag-asawa kayo, syempre, sweetie-sweetie, lovey-lovey, gusto nyo, mag-kiss sa labas, or sa daan, or sa park, hanggat maaari, hindi yung pwede. Bawal yun. Bawal yun. Pwede kayo mag-holding hands. Pwede mag-holding hands. Pero minsan, dapat, pa rin, hindi yung masyadong malanding holding hands. may malandi bang holding hands na hindi malanding holding hands? Halos nakayakap na lang gano'n. Kasi nga, hanggat maaari, yung mga public display of affection sa bahay na lang. Since mag-asawa kayo. At by the way, ang pwede namang holding hands hanggat maaari, yung mga mag-asawa. Kasi what if kung i-check kayo, hanapan kayo ng papers na talaga mag-asawa kayo, tapos what if kung hindi naman, baka mapunta pa kayo sa jail for how many hours? Baka yung pulis ang i-holding hands mo kapag nahuli kayo. Kaya, ingat lang. Hanggat maaari. Wala namang kung nasa labas kayo, huwag masyadong pakita ng too much affection. Kasi hindi na Pilipinas to. Minsan sa Pilipinas kasi, di ba? Actually. Kasi syempre, sometimes nadadala natin yung kultura natin, yung minsan nasanay na tayo. Bakit? Okay lang naman to Sa Pilipinas, ginagawa ko to eh. Diba? Hindi dapat yun, hindi ganun dapat yung iisipin ninyo. Laging yung iisipin na kailangan i-akman nyo yung actions nyo based doon sa bansang pupuntahan nyo. Diba? Just to be safe. Just to be safe. Okay. Now, ano naman ang ating question number? Meron pa pala. Meron pa. Ano pang dapat nilang i-avoid? Ang dapat nilang avoid na wala rito, mga lalaking mahilig uminom dyan. Walang alcohol dito. Rabing alcohol meron. Rabing alcohol. Pero alcohol hindi drinks. Alcohol drinks wala dito. Walang alcohol. Walang pork. Wala na. So, kung malakas kang uminom sa Pilipinas, uminom ka na ng uminom bago ka pumunta rito. Hindi rin naman maganda yung palagi kang uminom. Hindi rin maganda sa health. Halimbawa, balak mo pumunta rito, don't expect na may alcohol dito. At saka pork. So eventually siguro, pagka umuwi ka ng Pilipinas at talagang gusto mo, doon mo na lang gawin. Meron namang, may mga ibang Pilipinong maparaan talaga na gumagawa ng mga illegal na... Pero lang sa kanila na yun. Pero syempre,
hindi pa rin advisable yun. Yes. Una, hindi yun safe masyadong inumin. At pangalawa, bawal talaga dito. Once na nakakitang umiinom kayo, sa presinto, kita pa. i-holding hands niyo uli ang police. At hindi lang ikaw, malamang ang buong flat nyo, Actually, sisitayin yan. Once na nagka-problema kayo. sa isang, kasi yan, damay-damay usually dito. Once na may nahuli doon sa isa, apektado na kayo lahat dyan. Tsaka hindi ka naman pupunta rito para uminom. Pupunta ka rito para magtrabaho. Oo, pagtrabaho para sa family natin. Diba? So, ano ngayon ang ating question number 2? What to expect if you are working here in Saudi Arabia? Ano nga ba nang ma-expect nila? First yung accommodation. Accommodation, yun yung titirhan mo kung dumating ka rito. Actually, furnished na siya kung pupunta ka rito. Bali, for free siya, hindi niya na po problemahin yon kung meron kayo o wala. Kasi ang company niya na ang magpo-provide sa inyo. No, hindi naman ganun kasosyal na isang kwarto ka. Malamang baka meron kang kasamang tao sa isang kwarto. O baka mamaya, 2 kayo, 3, 4, 5. Parang padami na. Pagkakasya nila kayo sa isang kwarto. Hindi naman ganun kadami. Pero usually yan, mga 2 tao sa isang kwarto. Okay. Pero may ibang company yata na... May ibang company na talagang pinagsisiksikan sila sa isang kwarto. Pero may ibang company naman na binibigyan sila ng sarili nilang flat. Depende nga sa company na... Depende sa company. Meron din kung baka bigyan ka nila ng housing allowance. Okay. Para ikaw na lang mismo ang maghanap ng titirahan mo. Eventually siguro yun sa mga mag-live out. Sa mga mag-live out, sa mga gusto mag-live out. Pwede kang maghanap ng accommodation mo. Pero sa simula, syempre, lalo na kung bago ka pa lang nadarating, mainam na bigyan ka ng doon ka sa company accommodation para makilala mo rin ang mga tao kasama mo. Para makilala mo rin. Meron din tinatawag ng food allowance actually. May food allowance. Automatic din yun, ang alam ko. Na meron ka agad, di ba? Tapos usually din yata, aside sa food allowance, if in case ang accommodation nyo is malayo sa inyong workplace, usually nagbibigay sila ng transportation. May transportation allowance din naman. Pero yan yung mga nakatira sa labas. Sa labas. Malayo. Pero kapag sa company accommodation ka, usually yan, nagbibigay ang company ng shuttle. Na sasakyan nyo papunta sa work. Pero usually naman ang mga accommodation, malapit yan sa kung saan ka nagtatrabaho. Parang pwedeng walking distance lang. Walking distance lang. Yung mga kinaganda na hindi ka na mapapagod pa na mag-travel. Hindi yan tulad sa Pilipinas na kailangan mong mag-travel ng 3 oras. Oo, na talagang nakakapagod talaga. Kasi nakakapagod talaga. Na sa kahit pa paano yung energy mo, na ibuhos mo sana sa work mo. Na ubos yung energy mo sa pagbiyahe pa lang. Sa pagbiyahe pa lang, di ba? Dahil sobrang layo. Oo, tapos mag-work ka pa, tapos uuwi ka pa, pagbiyahe mo, pagod ka na rin, harapin mo mga anak mo, pamilya mo, wala ka ng energy. Meron din dito na tinatawag na medical card. Bali, ang company ninyo, na papasuka, bibigyan kayo ng medical card. Hanggat maaari, yung pupunta kayo sa hospital na affiliated na medical card, either a polyclinic or a hospital, para at least tatanggapin nila kayo. Pagkatapos ang kinaganda pa nun, aside sa medical card, yung inyong gamot is almost free. May deduction whatever. Siguro, ganun ang kagandahan ng insurance dito Yung maintenance ninyong gamot or whatever gamot. May maintenance ka, sagot na ng insurance yun. Yes. 90% babayaran nila. Hindi tulad yan sa Pilipinas na Ikaw bayaran mo muna, Pero hindi ang medicine, hindi nire-refund ng PhilHealth. Tamo. Ang hospitalization lang. Tataas pa ang PhilHealth natin. Kung titingnan mo nga, hindi naman masyadong nagagamit ang PhilHealth dito dahil meron tayong insurance na gamit na gamit. Maginis sa gamot, mapa-hospital ka na may emergency. Automatic yun. Meron na kagad, pasok ka na kagad sa hospital. Hindi ka mamumroblema. Hindi ka mamumroblema. Hindi ka talaga mamumroblema. At hindi yan, ang mga hospital dito ay hindi tulad din sa atin na hindi ka papapasukan kung wala kang pera. Ipakita mo lang yung insurance mo. Totoo yan. I agree with you. Na minsan nagmamakaawa ka pa sa mga hospital na tanggapin lang yung pasyente na halos mamatay na hindi pa rin tatanggapin. Kahit na nagsabi na si Duterte at lahat may mga ganun pa rin. May mga ganung hospitals pa rin. Which is sad to say. Pero malay mo,
Eventually, it Oo, will sana improve. makita rin nila ng Pilipinas ang kagandahan ng insurance dito. At kaya- gayahin nila, hindi tulad ng ginagawa nila ngayon. Ano nga pala yung timings ng work dito sa Saudi Arabia? Usually, ang work is from 8 a.m. up to 5 p.m. Okay. Merong 8 a.m. to 4 p.m. Okay. Mga 8 hours. Merong ibang 8.5 hours para sa Thursday, half day lang. Pero usually, ganun, 8 hours. Pero some companies yata broken time. Oo, may mga company na broken time. Minsan, 8 to 2, tapos off ng ilang oras, babalik ng 4 to 7. Parang ganun. Dati kasi sa kumpanya ko, ganun eh. Oo, Okay. diba? So, bakit nga pala ginagawa nila yung gano'n na may broken time, hindi yung diretsyo? Para ma-avoid nila yung mga naghanap ng ibang trabaho na part-time. Kasi may mga noon kasi may mga mapapasok ang part-time na trabaho. Kasi pagka mga 4 o'clock, 5 o'clock, labasan na ng mga Saudis yan eh. Tama ka Gumagala. dyan. Kasi usually, alam mo naman mga Pilipino, pagdating sa work talaga madiskarte talaga tayo. Hahanap at hahanap tayo ng mapagkakakitaan. Mapagkakakitaan. So which is, kumbaga, advantage yung sa part natin. Pero I think very less na lang yata ng mga company ang nagbo-broken time. Usually ngayon na lang dire-diretso Ngayon, na. bago na ngayon eh. Oo. Iba na, talagang diretso ka. 8 hours, 8 hours. Which is good in a way. At mas Good. advantageous. Hindi tulad dati na matutulog ka pa. Parang saan ka matutulog? Hindi ka na dumulog diretso. Kaya nga, paratis hindi na ganun kahirap, di ba? Pero Doon doon, nag-aaral talagang ka. ang hirap. Parang tayo matulog ka. Kaya maraming tumataba eh. Kain tulog. Iba-iba naman ang ginagawa ng bawat isa sa Iba-iba naman ang ginagawa. I Pero agree with that. mas maganda na nga ngayon dahil straight 8 hours. Straight 8 hours. Pero syempre, tulad ng sa hindi lahat ng empleyado rito ganun ang trabaho. Minsan, kung nurse ka, syempre, iba rin ang oras ng trabaho. Minsan may panggabi, may pangmana. Minsan 12 hours ang trabaho. Pwede sa kung anong opisina ang pinasukan mo. Okay, 8 let's hours. go on to question number 3. What is it like to work in Saudi Arabia? Madali lang ang work. It's not that hard. Paano yung experience mo nung nasa office ka? Anong Hindi, na-experience mo? ang una yan, yung nangyari, darating ako ng opisina, automatic yan, meeting yan. Wow, Ready na, grabe. maliit lang ha, maliit na tea. Maliit na May tea. teacup ka Anong na. klaseng tea? Red tea, green tea, milk tea? Depende sa gusto mo. Usually, ang una binibigay nila, milk tea. Sa umaga. Oo, sa umaga. Gulat nga ako, may milk tea pala. Di ba? Libre Kasi sa noon, hindi pa uso ang milk tea. Actually, hindi pa. Hindi pa uso ang milk tea, pero dito may milk tea na. Noon, parang, pwede pala ang milk sa tea. Kasi noon, Actually, na-realize ko. noon kasi, Oo. umiinom lang ako ng tea pagka masakit yung tiyan o kailangan mo I agree. Ngayon din ako. Oo. Uminom lang ako ng tea sa Pilipinas kapag masama ang tummy mo. Oo. Hindi kasi tayo tea drinker. hindi tayo. More on coffee tayo. Nito Then, na nauso yung back then. That was 1980s o 90s, even 2000. Ganun din naman. Wala pang yan, hindi pa uso sa atin yung milk tea. Dito, talagang na nila, kultura na nila, nabibigyan ka ng milk tea. Magsisimula ako with the tea. Magsasala, babalik, may tea. Wow, that's great. Babalik ka ng tanghali, may tea. Automatic na yun, palagi ka may tea. That's good. Talagang inaalagaan nila yung mga tao. Inaalagaan nila. Tapos, minsan pa nga, pag magtatrabaho ka at meron kayong overtime, kailangan nyo mag-spend ng mas mahabang oras. Minsan, yung ibang kumpanya, nagbibigay na rin sila ng food. Wow, galing. Para meron kang, hindi ka magutom. Oo, that's good. At least, di ba, kinocompensate nila yung work mo talaga. Oo. In spite At of saka, pagka nag-work ka dito, syempre sa umpisa, hindi madali dahil kailangan mong mag-adjust, kailangan mong malaman kaagad muna yung mga kailangan gawin. Hindi naman kasi automatic, alam mo lang agad yung gagawin mo eh. Oo, totoo Hindi yan. mo pwedeng, alam ko na yan! alam ko na yan, huwag mo na turo! Syempre, alamin mo muna ang gagawin. For the first weeks, syempre mag-a-adjust ka. Yun ang gagawin mo. Pero after a month, yun ulit gagawin mo. Tapos again, another month, yun ulit. At the back of your hand, alam mo na Yes. kung ano ang gagawin. Kaya after 1 year, after 2 years, yun at yun ang gagawin mo. Parang, kahit nakapikit ka, kaya mo, kahit si Batman, kaya yung ginagawa. Siguro tayo mga Pilipino kasi magaling tayo mag-adapt. Oo.
Diba? Kaya Sa ba? workplace, hindi tayo ganun nahihirapan agad. Diba? Iba-iba yung work ng Ah, tao. Pag sa iba yung construction, ginagawa. very physical siya. Tapos meron din kami mga friends na sa medical field, sinasabi nila na kapag ka sa hospital ka talaga, very toxic ang work. Kasi laging may tao sa hospital. Minsan, may nagsabi nga sa akin dati, babae siya, na binubuhat nila yung yung napakatabang tao. Oo. na para ilipat lang sa kama to kama. Kaya very physical. Tapos maliit pa ang katawan mo, diba? Sa bagay, wala naman trabaho madali. Sa bagay. Diba? Lahat naman tayo talaga nag-work. Kailangan natin ibigay yung best natin. Ang question number 4, would you recommend our viewers to work here in Saudi Arabia? Yes, I will highly recommend. Especially sa mga bachelor at saka bachelorette. Hindi mo maiwasan homesick. Lahat tayo homesick. Wherever you are. Pagka single ka kasi less, hindi compared sa mga married people na iisip mo yung asawa mo, yung anak mo. Oo, at saka kung single ka, mas madali kang makakaipon. Bakit ka madali makakaipon, by the way? Well, here in Saudi, hindi ganun kagastos tulad sa ibang bansa. Diba? The food, the accommodation. At the same time, wala kasi ritong bars at saka mga casinos. Walang bar, walang casino, walang disco, walang Hindi ka talaga mag-spend too much. Meron siguro sinihan, pero hindi mo rin naman kailangan masyadong magsingay dahil halos online na rin. Pero at least, maganda rin may sinihan na kung gusto nyo. Malaking advantage. Malaking pagbabago. Dati kasi, wala eh. VHS, Betamax. Yun lang usually meron tayo, di ba? So for me, I will highly recommend it to work here in Saudi Arabia. Paano naman ikaw? Will you recommend it? Kung ako, since nasabi mo yung family, siguro kailangan nila talagang pag-isipan. Kasi no, kung magtatrabaho ka dito sa Saudi. Bakit Dahil naman? mahirap malayo sa pamilya. Lalo na kung pamilyado kang tao, kasama mo yung anak mo. Sabi nga nila, hindi kayang bayaran ng pera yung panahon na kasama mo yung pamilya mo. Yes, totoo yan. Dahil makikita mo sila, may bonding kayo, may makikita yung pagsasama nyo sa hirap, sa ginhawa. Talagang andun yung kasama mo yung tatay ko nito eh. Maalala ng bata yan eh. Pero yung wala ka, syempre, masakit sa yun. Masakit sa damdamin ng tao yun. Pero kung hindi naman talaga kaya, tatrabaho ka every 6 months. Na which na-experience mo din? Ganun ang nangyari sa akin. Kaya nga ako napunta rito. Dahil nung panahon na yon, talagang tinanggal nila yung magiging regular ka. Talagang magiging part-timer ka lang. Contractual ka lang. Magiging every 6 months. Ako, ang hirap. Kasi wala pang 6 months, 5 months pa lang, naghahanap na ako ng work. Siyempre, kasi hindi mo naman pwede sabihin sa Meralco, sandali lang, wala po akong trabaho, kaya magbayad na ako ng bills ko ng Meralco the next month, diba? Hindi Totoo yan. pwedeng din. Dahil tuloy-tuloy pa rin naman ang takbo ng buhay mo, tuloy ang expenses mo, tuloy ang... Yes. Lalo na kung may pamilya ka sa Pilipinas. Totoo yan. Ang hirap niyan. Ang hirap. Kaya kailangan talaga continuous ang work. Sa atin, napakadami yung nag-a-apply ng work. Ang magandang option talaga is magtrabaho abroad. At least magiging permanente yung sahod mo. Hindi ka nag-iisip. Sacrifice mo talaga yung malayo sa pamilya mo. Yun ang malaking disadvantage. Pero ang advantage talaga, magiging maayos naman ang sahod mo. At least hindi ka problema after 6 months kung saan ka maghahanap ng trabaho. Na pagkakakitaan mo. Pagkakakitaan mo. Yun talaga ang sakripisyo ng isang OFW. Hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali. Buti na nga lang ngayon at meron tayong mga ganito na makakausap mo yung internet tayo. Makakausap mo yung pamilya mo. Na hindi tulad noon na noon na pipila pa kami sa call cabin. Ano yung call cabin? Meron dito kasi sa Saudi Arabia na lugar kung saan katatawag. Puro phone yan, na meron niyang sariling maliit na pinto na cabin. Cabin siya. Cabin siya na maliit. Doon kayo iiyak. Kakausapin mo yung mga mahal mo sa buhay. Tatawag ka. Lalabas na yung tao dyan, iiyak na yan. O kaya lumalabas yung tao dyan. Galit! Kantaan yun, sabi mo na sa kanya, bigay yung pera eh.
Pero, ang mga call cabins noon, usually, noon, pagkasahod, automatic yan. Pipila na yung mga Pilipino para makatawag overseas. Kasi hindi naman tulad noon na gano'ng kahirap. Maganda na ang ano ngayon. Pati nga yung mga picture noon eh. Oh, bakit? Ano yung Ang mga picture pictures? noon, papadala sa'yo yan. So, mail. Mhm. Minsan, kung mamalasin ka, hindi ka pa makakatanggap ng ng mail. Oh, that's sad to say, Oo, di ba? At noon, kung sino yung may pinakamaraming sulat, ikaw ang sikat. Siya ang Marami sikat. kang fans. What if, kung wala kang sulat, anong nararamdaman? Syempre, medyo... Ba't hindi nila ako sinulatan? Totoo yan. Syempre, malulungkot ka. Dahil hindi ganun ka, na magtatrabaho ka dito para sa kanila. At yet, walang nag-aano sa'yo, nangangamusta sa'yo. Unlike now, meron ng Facebook, meron ng Messenger, Oo. marami ng ways na Marami ng makapag-communicate ways. tayo sa isa't isa, di ba? So, mas maganda. Kahit na nasa CR lang yung tao, mag-selfie lang, padala sa'yo. Okay. Kung gusto niyo malaman kung paano ang buhay ng isang OFW ng couple dito sa Saudi Arabia, so subscribe in our channel, di ba? Oo. Talagang happy kami, at least sana magustuhan niyo yung aming first vlog at yung mga susunod din namin vlog. Oo. Okay? Thank you sa mga nanood. Bye! Thank you.